Hello dear viewers! Hello 18! So after kong mapanood yung Wish Pass performance ni Stel na hindi ko masabi, ngayon tingnan naman natin yung Anino live performance naman niya sa Wish Day concert. So medyo matagal na to, 3 weeks ago. Ngayon kasi gusto ko talaga yung mga ballad songs ni Stel. So ayun, pakinggan naman natin yung Anino. Ito medyo more, ano talaga to, emotional, medyo nakakaiyak talaga tong melody ng song na to. Tingnan natin. KDR Music House. Parang Wish Day concert ba to? Grabe yung effect ng stage. Kita mo talaga yung parang very raw naman yung bukas dito. Mas gusto kong ganito yung sound niya dito. Maganda pakinggan. Si Pablo yun ang compose ng song na ito eh. Parang hindi bumubuka yung bibig ni Stelza. Parang half yung boses na lumalabas. Hindi siya full. Ito yung parang style ni Stel, no? Pag kumakanta siya ng slow song. Parang nafe-feel ko na sa isang lugar ako or nakasakay ako sa duyan, parang gano'n na hinihili ako or sound waves sa beach na nagpapahinga ka, parang ganito eh. Sa'yo na palasyo nagawa sa mga batong pinulsa. Kakaiba yung melody ng song na to, no? Hindi lang siya ballad, parang dinadala ka sa isang coaster. Hindi siya boring talaga. Bago-bago yung niya, melody niya. Yung atake ni Stel, yung style niya, hindi siya boring pakinggan. Diba? Parang ito yung interlude. So, pakinggan nyo. Simple lang na lyric. Kahit yan yung lyrics, okay na sa akin. Pag si Stel yung kakanta. Ito na. Ito na yung climax part ng song na to. Labas mo. Alam mo, talaga yung performance pag malabas yung ugat dito ni Stel sa leeg. At kahit na ganun pa, manayayakap nakakunod yung loob. Ay. Wag nang mag-alala.
ba, parang una yung melody niya parang 'di ba, parang mababa lang, calming, gano'n siya, eh. Pero 'pag kinanta ni Stell, ano pala may mataas pala. Hindi mo na-imagine yung kanta na mataas na. Kung pakinggan mo kasi yung beat ng kanta, 'di ba, parang piano siya, ano lang, tingin mo mababa talaga, eh, pero pagkanta ni Stell, yun pala may twist pala and may langaw na lumilipad. Sorry. Ayun, mabibigla ka talaga. Hindi mo talaga ano, eh, every performance talaga or song ng SB19, hindi mo talaga ma-expect, eh. Hindi siya ano, yung ordinary lang song, makikaiba talaga silang dinadagdag doon. Maganda talaga yung effect sa nakikinig kasi may bago silang, nare-receive na melody or part ng song, may babaguhin, may instrumental na papasok na iba naman. Gano'n, eh, parang makikita mo talaga yung versatility, yung originality, pagiging ano, creative sa every ano nila, songs at performance. Saka sa boses din nila, 'no, lalo na si Stell. Ah, parang out of this world talaga yung boses ni Stell. Konti lang sila yung may gano'ng boses, pero ngayon tingin ko si Stell na talaga yung ano, eh, number one talagang male singer ngayon. Hindi lang sa Philippines, masasabi ko talaga sa buong mundo. Yun kasi ikaw talaga kasi bias mo siya, 'di ba? 18 ka, eh. Pero sa totoo lang talaga, yun, tanungin mo yung iba, masasabi silang may ano talaga, eh, potential talaga si Stell na siya yung number one na singer. So, ayun guys, that's it for my reaction to Anino live performance of Stell. Ayun, na-amaze na naman ako sa voice ni Stell. Parati naman, eh, di ba? Ito yung effect ni Stell, eh. Alam mo naman talagang magaling siya kumanta. Pero every time na mapakinggan mo siya, parang hindi ka pa rin makapaniwala na magaling siya. Ganun. Di ba? Every time talaga. Yung skills niya, yung sarili niyang skills, next na performance, ano, lalagpasan niya iyon. Parang ganun siya, eh, yung level ba. Parang yun yung maganda kay Stell. Wala talagang room na magpahinga or every opportunity na ibibigay sa kanya, i-use talaga niya. Gagawin talaga niyang lahat. Yun. So, ayun guys, thank you so much for watching with me. If you have recommendation, please leave in the comment below and please hit a like and subscribe to my channel. Thank you and see you again next time. Bye-bye.